Nagpositibo sa African Swine Fever ang baboy sa isang farm sa Baler, Aurora. Miyerkules daw nang mamatay ang baboy sa farm ng isang Dongdong Sanchez. Kumuha ng blood sample sa baboy at isinailalim sa test. Kanina nakumpirmang ASF nga ang ikinamatay ng alaga. Dahil dito, isinailalim na sa culling o sapilitang pagpatay ang higit 20 baboy sa apektadong farm at sa mga katabing babuyan. Meron na po tayo mga measures, meron na po executive order. Kaya naman po may banning po, pagpasok nandiyan po ang checkpoint. Ang pagpasok po rito sa lalawigan ng Aurora. Kaya naman po pinapatupad ng lalawigan ng Aurora at ang bayan ng Baler na hindi pwede makapag-slaughter ng mga baboy na galing dito sa ating kanunug na lalawigan.